Yun mga koys, so update lang sa aking manok mga koys, manok ka ni KOYZ TV. So ito na po sila ngayon mga koys. So ito mga manok na ito mga koys, running 4 months na sila mga koys. So dito banda mga koys, mga pure ito, mga pure Shamo na manok. Nagtapok ang buo. Oh, manong naman mo diha? Apa isa? Apa lagi nangitlog tong isa diyon? Madungog gi. Ay mo salang di na. Basta bago pa. Dito sa kuan. Babli ko jud kay gatong wala gid mga balhibong uban. Piso. Kana ang kuan. So dito banda mga koys, sa kabilang parte, dito yung mga crossbreed na manok, Shamo at mga native mga koys. Ni natural. Di musugat man mo. Mana man mo kaon? Nagtapok. So dito mga koys, titingnan natin yung 1 month Shamo mga koys. 1 month Oop. May ligo na ba? Wala kina sila galay budol na.